Formal nang pinagtibay ang ugnayan ng Houseland Holdings Incorporated at Don Bosco Academy, Mabalacat City sa pamamagitan ng isang ceremonial signing na ginanap nitong December 19 sa Don Bosco Gymnasium sa Barangay Mabiga. Sa ilalim ng kasunduan, nagkaloob ang Houseland Holdings Incorporated sa pangunguna ng Pangulo nitong si Attorney Ryan Tan, isang alumnus ng Don Bosco, ng paunang 1 million pesos na donasyon para sa scholarship program ng mga mag-aaral sa Technical Vocational Education and Training o TVET. We donated 1 million pesos as scholarship, pero ang priority namin is tulungan talaga yung TVET education, yung technical vocational. And why Don Bosco? Other than the fact that I am an alumnus, no? Of all the schools that we know here in Pampanga, it is only Don Bosco Mabalacat in particular ang merong strong technical vocational education program. Kabilang din sa programa na isinusulong ng Houseland ang advokasya ng yumaong lola ni Atty. Tan na si Iluminada Manarang o Lola Luming, na kilala sa pagsusulong ng edukasyon at pagsusuporta sa mga kabataang nagnanais pumasok sa pagpapari. My grandmother, my lola, Nanay Luming, has always been supporting priestly vocation. Meron lagi po siyang sinusuportahang magpapare. So in our case, kinausap ko po yung father ko, gusto po niya na ituloy yung ganoong tradition. So at 10% of it will support those who would want to become priests. Tinuring naman ni Reverend Father Roberto Maria Rojas, SDB, Rektor at Presidente ng Don Bosco Academy, Mabalacat City, bilang isang pagpapala ang pakikipagtuwang ng Houseland na aniyay magbubukas ng mas maraming oportunidad sa kabataang Bosconian para sa edukasyon at paghuhubog ng mabuting mamamayan. All good things come from God. So, we are grateful to God. Siyempre, si God, hindi diretso. May tatouch yan. So, ang tatouch niya ay yung Houseland in the person of Atty. Ryan Tan. So, we acknowledge that you are God sent. Okay? And hopefully, we'll be responsible for the charity that you have given us. Every gift entails also accountability. Okay? So, thank you very much. Thank you, God. Thank you, Houseland. Thank you, Atty. Ryan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.